Banal na Diyos, ang mga makapangyarihan sa lahat. Pinupuri ka namin, niluluwalhati ka namin, dinarakila namin ang iyong pangalan. Maraming salamat o Diyos sa maghapon ito na naramdaman ka namin sa dakong lugar na ito. Dalangin namin o Diyos at alam mo ang laman ng aming mga puso, ang lahat ng aming mga kahilingan at aming mga pangangailangan. Alam namin o Diyos, ang lahat ng aming mga pangangailangan ay binigyan mo na ng katugunan. Ang lahat ng aming mga kahilingan sa iyo, Panginoon, alam namin hindi ka nagpapabaya dahil ikaw ang great provider po namin. Kaya naniniwala po kami, Panginoon, sa maghapong ito, ang lahat ng iyong presensya, ang iyong salita na mapapakinggan ay matanim nawa sa puso't isipan ng bawat isa. Panginoon, patuloy mo pong hubugin ang mga batang ito patungo sa iyong banal na gawain. Panginoon, na lahat ng papuri pasalamat ay binabalik namin sa iyong dakilang pangalan. Sa pangalan mo, Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Palakpakan natin ang